Kala mo ba 80k dyan? Pwede mo naman. Ang asip ko na. Pinanganak ka sa Pilipinas. Kamusta yung mga cancer? Galing ako sa Imbornal para magpadala na mga memes para sa inyo. Atin na agad simulan. Malaking epekto sa Boston Celtics ang pagkawala ni My favorite Jason accent Tatum sa kanilang line-up. Tito? Dahil Basta sa nagbabasa Game script. 6, natalo sila sa New York Knicks. Knicks. Kung kamakailan, si Jason Tatum nagkaroon ng injury, malaking epekto sa Boston Celtics ang pagkawala ni Jason Tatum sa kanilang line-up dahilan hindi siya nakalaro. Pag hindi tayo ganito, sa Game 6. Wag na, talo na ang game natin. Olats. Sana gawing ads yun. Same vibe eh. Malaking epekto sa Boston Celtics ang pagkawala ni Jason Tatum sa kanilang line-up. Woo! Coming out. I got the world to know. Gotta let it show. I want DSWD to know. Dahil kamakailan, pinuntahan ng DSWD, yung nag-viral na nasa Imbornal na yun, napag-alaman nila yung kanyang pangalan, ano yung kanyang estado sa buhay. Kumikita daw yung babaeng yun ng 300 pesos a day sa pagkolekta ng mga recyclables kasama ng kanyang partner na nagtatrabaho bilang isang barker. So nung inassess nila yung kanyang buhay, so ako din sana, eligible daw siya para sa pag-abot program ng DSWD. Nagsimula ito noong 2023 para tulungan yung mga tao na nakatira sa mga kalsada natin. Halos 3,000 na ang nandun sa program na yun at patuloy na nakakuha ng assistance galing sa program. So nagulat pa nga daw si Ate Imbornal na pwede makakuha ng ganong klaseng tulong. Grabe talaga pag ang gobyerno ay tumutulong, di ba? Masarap talaga ang pakiramdam na yun at nakakagulat. So 80k ang binigay na aid sa kanya at sinabi naman din doon nakasama sa program na yung officer in charge ay tutulungan siya maging entrepreneur. Buti at least hindi sila Josh Mojica dahil busy yung mga yan. Kasi itong officer in charge ito ay kailangan nakatutok doon sa taong yun. At kailangan din makita nila na mayroon din epekto yun. So ayan, namili na siya para makapagsimula ng isang sari-sari store. Kung sino man ang DSWD na mabantay sa kanya, sana ay turuan din siya sa mga financial na mga tips, tricks, techniques at mindset kasi tulad nung tinuro ko doon sa financial video, isipin mo lang kung ginastos mo agad yung buong 13-month mo dahil hindi ka sanay doon sa sistemang galawan na yun na nga pala, kailangan ko nga pala gastos ito kasi akin naman to, pinaghirapan ko naman to eh. Kakaroon ka ngayon ng sarili mong decision making sa utak mo. Ngayon ikaw na bahala kung paano mo kakausapin ang sarili mo. Diyan pumapasok ang psychology, diyan pumapasok ang peracology na paano mo titignan yung pera mo. Pero kasi yun nga, mas mahirap labanan na isang sistema kasi may mga parametro ka na agad na sinusunod. Kailangan ko ba to? Ito ba yung mas magagamit ko ngayon? Mayroon pa ba ako natitirang pera? So alam mo, pag hindi mo nasunod yan, hindi na agad yung papasok sa sistema mo. Ngayon, mapapasave ka. Magkakaroon ka ngayon ng ready na pera. Tinuruan ko kayo doon ng parang basic financial literacy kasi kahit meron ka 1 milyon na bigay sa'yo, kung wala kang alam kung paano gagamitin yung perang yan, hindi lang para kumita, pero para masustain yung pera na yun. Kasi syempre alam natin per year, mayroong mga inflation, buwababa ang halaga ng pera. Paano mo siya mape-preserve para habang tumataga ay magagamit mo siya sa mga panahon na kailangan mo nga. So ito ay mapasa businessman o mapasa personal needs at emergencies mo. Marami pa yan. Ayoko na mag-deep dive dyan kasi sinabi ko naman na yun doon sa video na yun. Panoorin nyo kung hindi pa. So yun na sana ay bigyan tayo ng updates tungkol kay Ate Imbornal kasi ayoko naman na gawin lang tong parang publicity stunt na porket siya ay nag-viral. Meron pa iba nag-viral na lumabas sa mga Imbornal na hindi naman nabigyan ng ganito. Pero siguro baka hindi sila pasok doon sa pag-abot program na binibigay ng DSWD kasi 80k pwede ba i-divide sa iba't ibang tao, di ba? Alam mo, marami pang factors sa pwede nyo paglaruan kung saan nakuha yung halaga ng perang yun. Siyempre ako, iniiwasan ko din na mapunta na lahat sa Imbornal yung pero binigyan DSWD na, di ba, nakukuha na yan sa mga tax ng tao. Tulad nga nung quote na teach a man to fish, he will be fed a lifetime kesa bigyan mo lang ng isda, diba? Magandang meron siyang paraan para mapalago pa niya yung perang yun at matuto sa financial literacy dahil yun na hindi tinuturo sa Pilipinas. Wow, may 1 milyon ka na, mayaman ka na. Hindi. Sa isang taong walang alam sa pera, paano gagamitin niya, wala pang 1 taon, mawawala 1 milyon na yan. Kahit hindi niya galawin yan, babagsak ang presyo niyan dahil sa inflation kung wala, hindi niya alam paano i-preserve. Mga ganun bagay. So ito nagkaroon ng trend na may mga tao daw na nagtatago sa Imbornal. O tingnan natin kung totoo nga yun. Ito kasi 2022 pa, nag-viral siya. Pero hindi naman yun yung point. Hindi ito Imbornal money hunt. Ito siya. Kala mo ba 80k dyan?
I think ito yung nagtatago ata siya sa mga pulis. Ano tayo, subok pa siya magubad ng ano? Okay, napatawa lang ako na ginawang meme. Hindi yan Infernal Challenge, hindi po yan trend. Huwag nyo pong gawin yan para awan nyo na. Wait lang, 1.5, ilang minutes per... Wait lang, calculate natin. So, 1.5 times 30. Gawin natin divided by kung ilang oras ang kailangan. 80k divided by... Tama ba tong math ko? 1.5. 53 hours na non-stop gagdak 9,000. Para mahabol mo. Ano pa, imbornal o ang may imbornal yung bibig? Pumili ka. Alis agad si Kuya. Iyit agad siya. Okay lang yan. DSW Dick. Sunod, ako na need din ng 8. Babad na ako dito. Baka pwede mo naman. Ang asip ko na. Anong pwede mo naman? Nakimingwit na yan sa loob ng Imbornal. Sunod, tumulong ka sa kapakasundin na video. Balita ba to? Nung lumabas ka na Imbornal, pero wala nag-picture. Ang asim mo na, ang baho mo na, hindi ka nabigyan ng 80k. Sayang. Sunod. Ano binagsakan niya? Sa panahon karon, bawal na matulog-tulog kay nanay mga ama. Mang. At least yung tumama dun sa sinulad, hindi dun sa kokote, di ba? Ibang nanay, sobrang galit sa iyo. Doon papunta yung palo eh. Tunad. Ito, speaking of manihan. Yan. Dito ko lang ilalagay. Oh my God. Lalagyan nga pala yun ng mag-iingat kayo sa mga ganyan ha. Baka hanginin. Kailangan i-make sure nyo na entertainment purposes yan ha, kasi baka sabihin nakagka-counterfeit kayo Okay, ha. good luck. Paunahan na lang. Masusuntok ka ni Pacquiao niya. Pero hype to money hunt na yan. Ano naman yan eh. Baka kasi may gumayin yan, tapos hindi alam yung proseso, diba, ng pag-execute ng content, diba, makikita na ibang tao. Iingat kayo ha. Hindi yan parang bira-bira lang ng print lang ng pera, papakalat mo, pwede kang mahabol niyan. Baka mahabol ka niya lang ang bangko. Ha? Sunod. Parang logi ito ah. Pag nakuha yung phone mo sa overpass, wala ka pang pera. Wag, pangit yan, pangit na style yan. Tulad nga ng financial literacy na sana ituturo doon kay Ate Imbornal, don't put your eggs all in one basket. Para itlog mo lang, paghihiwalay mo yan, wag lagi sa isang spot. Kasi pag yung tinamaan, di ba, na inflation, gera, o na economic crisis, boom, sakit yan. Paghiwalay mo yan, 100 Axie players versus babae. Kaso bumabagsak ang Axie, isa pa yan, stocks, di ba? Tulad ng tinuro ko, kailangan matututo rin kayo sundan niya, kung paano. Sa mga nakapagsimula dun sa Axie, nung kasagsagan niya, nalakas daw ang paldo dyan eh. Ako kasi di ko nasabayan eh, so di ko na sinimulan. Pero nasabi nila, okay daw yung sa mga nagsimula. Pero nung pababa na siya, no, wala na yung mga player base, so bumihina na yung value, talo ka na. Ganun din yan. So kung nandun ka sa parang dulong part na Axie, hindi mo mababawi ng ganong kabilis at ganong kataas. Sunod. Nagkapustahan na. Kainitan kaya ba na mag-tropa? Sino malakas? Sisi. Unahan sa Imbornal. Sige, tuloy nyo, hanggang dulo. Una magsisi sa mga sisi. Sino magsisisi? Di na kailangan ng motor. Kailangan pa na maintenance kami. Di na, inom lang tubig. O balik. Nakikiway. Web developer nga literal. Ganito yung gusto kong pagbantay doon kay Ate Imbornal. Kasi kung nalala, di ba si Ate Sampaguita, di ba? Ano na ba nangyari sa kanya? Di na natin narinig. Ano yung update sa kanya? Mga taong nagva-viral na alam mo yun, na naghihirap, di ba? Na nag-viral, naging content, na nag-iba ba yung buhay nila nung natapatan sila ng spotlight. So, Rod! 1, 2, 3! 1, 2, 3! 1, 2, 3! 1, 2, 3! Asa, 2, 3! Asawa ni Bari! Hey! Ba mo gagawin sa jeep yan? Takbo na! Oh, he was made for that moment. Inantay nyo talaga magyari yun. Let's just run. Baka may kilala kayo magbebenta. Okay na yan. Basta wag lang ang Imbornal din yan. Okay na yan kesa ibuwis mo yung buhay mo sa mga content na delikado. Magtayo ka ng piso na. Naglaro ka tayo ng piso at horror game. Panoorin nyo na. Maraming salamat. Sunod. Ayan. Isa pa to. Wala na akong trabaho. May Imbornal pa naman. Anong nangyari? May AI na po, ma. Gawa ba to sa AI? So siya rin. Ako'y nagawa, ma. Natagpuan ko na ang Makati 80,000 pesos express lane. Keyboard guys, pag gusto nyo safe yung keyboard niya, pwede nyo siya ilagay dito. Okay. Yes po, package Strongest na po keyboard. Wala po kayong iisipin, iiyak na lang po kayo. Ang L sa TKL, I like. Ang view nyo pag nasa loob kayo ng taon.
Masaya sa loob ng taon. Kaya, hindi mo na kailangan habulin ng imburnal, di ba? Rekta ka na lang. Sobrang lambot. Hindi mo na kailangan maghihirap mabuhay. Kung masaya naman dyan, mamatay. Guys, ganito na po ang view natin. Nagka-live-selling siya ng ano? Nakataol. POV. Nakakalis ka na ng Pilipinas. Oh, may phone sa, ano, sa langit. Pero impyerno yan pag brain rot ang nag-play. Ang ganda. Pinanganak ka sa Pilipinas. Lagi na lang iniilingan no? Bakit? Gusto ko pag nakita ko tumatawa at nakagiti. Parang nagkulang pa din ako hanggang sa kamatayan ko. At doon nagtatapos sa ating video. Sana gustuhan niyo yun. Kung nyo tayo like, share sa mga friend nyo na amoy imburnal din ang bibig. Wala ba?